mga pagunahing balita. Mahigit kalahating milyong halaga ng shabu na samsam sa isang high-value individual sa Legazpi. PNP may 6 na persons of interest sa pagkamatay ng isang estudyante sa Naga City. At kabayanihan ng isang pulis, kinilala matapos manguna sa pag-apula ng sunog sa Daraga. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Martes. Isang lalaki mula Legazpi ang nahulog sa kamay ng otoridad matapos na mahulihan ng mahigit kalahating milyong halaga ng shabu kasama umanong sospek sa listahan ng mga newly identified drug personalities sa lungsod. Si Rose Bilista sa buong ulat. Timbog ang isang lalaking tulak umano ng ilegal na droga sa isinagawang buy-bust operation ng mga kapulisan ng Legazpi City Police Station sa Barangay Bitaano, Legazpi City, bandang alas 6:17 ng gabi nitong Linggo, Nobyembre 28. Kinilala ang suspect bilang si Elias Dani, residente ng Quezon City. Nakumpiska mula sa kanya ang isang transparent plastic sachet na may lamang pinaghihinala ang shabu na may timbang na humigit kumulang 100 gramo na nagkakahalaga ng 680,000 pesos. Bale po, ito pong operation na ito is intel-driven operation po sa masisipag nating intelligence operative ng Legazpi, kasama po yung City Drug Enforcement Unit natin ng Legazpi at siyempre sa PDEA, Albay. Series of information pong nakarating po sa atin na ikasa po natin itong plano at nagkaroon po ng transaction dito, kaya po nakuha po natin ito. Ibig sabihin po may mga monitoring tayo na ito po nga po ay nagdi-dispose dito sa area ng Legazpi at karating na bayan dito ng Legazpi, and doon po tayo nagkaroon po ng planning para magkaroon po ng buy-bust operation, ma'am. Ang suspect ay kasama sa listahan ng mga newly identified drug personality at itinuturing na high-value individual. Kasi sa coordination natin at na nakulong na rin po ito. At yun po, nung nakalaya, na-involve na naman sa transaksyon ng illegal na droga. So yung dating kaso niya, ba't nakulong po, doon sa illegal drugs din po ang naging kaso niya. Sa ngayon, nasa kustodiya ng Legazpi CPS ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista. 6 na persons of interest ang binabantayan ngayon ng PNP na posibleng umanong sangkot sa pagkamatay ng isang 18 anyos na estudyante sa Naga City. Base naman sa otopsiya sa bangkay ng biktima, positibo itong hinalay. Si Angeline Dagta sa buong detalye. Mayroon ng persons of interest ang pulisya sa pagpatay sa isang 18 anyos na estudyante sa Naga City. Ayon kay Police Captain Daisy Angeles, Assistant Chief ng Naga City Police Community Relations, may mga nakita silang mensahe sa cellphone ng biktima na posibleng may kaugnayan sa nasabing krimen. Nasa 6 katao aniya ang kanilang binabantayang persons of interest. Base kasi sa statement ng nanay, nagpaalam yung bata na makakandak ng research sa kanya pero wala namang sumundo. And base din doon sa CCTV sa barangay, mag-isa lang din siya na naglalakad. Sa resulta ng isinagawang otopsiya sa bangkay ng biktima, lumalabas na ito'y ginahasa. Matatandaan na natagpo ang walang buhay ang biktima sa madamong bahagi ng Barangay Panikwason mag-aalas 2 ng hapon noong Nobyembre 27. Bisidido po mga magulang at ang kanilang mga pamilya para mabigyan ng justisya yung nangyari sa kanilang kapamilya. Lumabas sa initial report na binahasa na yung bata at pinatay. So, ang kaso po dito is rape with homicide. Patuloy ngayon ang ginagawang investigasyon ng pulisya para mabigyan ng hustisya ang biktima. Para sa mga balitang Tatak, Bicol,
Angeline Dagta. Hawak na ng PNP ang ikawalo sa pinaka-wanted person ng Kabicolan sa isinagawang operasyon sa Naga City. Nahaharap ang sospek sa patong-patong na kaso ng pangahalay. Si Mel Moral sa buong detalye. Matagumpay na naaresto ang tinaguriang rank 8 most wanted person ng Bicol sa ikinasang manhunt operation ng mga otoridad sa Central Bus Terminal sa Barangay Triangulo, Naga City kahapon ng umaga. Kinilala ang suspect na si alias Bert, 40 anyos, may asawa, walang trabaho at residente ng Minalaba, Camarines Sur. Ayon kay Police Captain Daisy Angeles, tagapagsalita ng Naga City Police Office, naaresto ang suspect sa bisa ng warrant of arrest na ipinalabas ng korte noon pang 2023 para sa 2 kaso ng sexual abuse at panghahalay sa isang minor de edad. Continuous naman ang ating monitoring dito sa mga natin, sa mga may warrant. Kaso nga lang, medyo mailaw. Kaya siguro, ngayon lang namataan or namataan na nandito sa area. Kaya ngayon nahuli. Nasa kustodiya pa siya ng Naga City Police Station 5 para sa kaukulang disposisyon. Sa ngayon po, nasa kustodiya siya ng Police Station 5. Naghihintay po tayo ng para maibalik yung warrant sa court, and then dadalhin na po siya sa BJMP or sa Pinang. Depende po sa order ng court kung saan siya papadala. Siniguro naman ng PNP na hindi sila tumitigil sa paghuli sa mga taong nagtatago sa batas upang mabigyan ng hustisya ang mga naging biktima nito. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral. Susunod, 2 bahay sa Goa, Camarines Sur na sunog. At Wasar Executive Crash Course ng Philippine Coast Guard Bicol isinagawa sa Legazpi. Yardi ba pa ang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV? Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV.
Dalawang bahay sa Goa, Camarines Sur ang magkahiwalay na nilamon ng apoy kahapon. Muli naman na nagpaalala ang BFP sa publiko para makaiwas sa sunog. Sir Hercules Barbacena sa buong detalye. Dalawang magkahiwalay na sunog ang sumiklab sa Goa, Camarines Sur kahapon. Bandang alas 8 ng umaga nang masunog ang isang bahay sa Barangay San Pedro. Sa investigasyon, sumabog ang fuse ng nasabing bahay kasabay ng pagbabalik doon ng supply ng kuryente. Light material po. Kasi ang nakapaloob dito sa investigation, ang mga gamit nila sa bahay ay mga kahoy at ang ang huling is nipa lang at saka yung atip nila is trapal. At saka yung column nila is kahoy lang po. Makalipas ang mahigit kumulang 1 oras, isang bahay naman ang nasunog sa Barangay Buyo. Tinitingnan naman na dahilan ng insidente ang napabayaang sinasaing sa pugon. Huli na daw nang mai-report ito sa kanilang himpilan, kaya hindi agad ito narespondihan. Ngayong Kapaskuhan po, lalong-lalo na sa darating na Pasko at Bagong Taon, yung mga Christmas light na binibili natin, doon po kami nakapokus ngayon. So alalahanin po natin, sa pagbili, dapat may ICC sticker po para po masiguro natin na ating mga biniling mga Christmas lights or any decoration sa ating bahay ay original. Sa ngayon, pansamantalang nakikisilong sa kanilang mga kaanak ang mga nasunugan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. 100 katao ang dumalo sa WASAR Executive Crash Course ng Philippine Coast Guard District Bicol nito lamang weekend. Layunin ng aktibidad, alamin sa report ni May Encinares. 100 katao ang dumalo sa Water Search and Rescue o WASAR Executive Crash Course ng Philippine Coast Guard District Bicol na isinagawa sa isang pribadong paaralan sa Legazpi City nitong linggo. Kasama sa mga dumalo ang mga tauhan mula sa iba't ibang government at private agencies, mga estudyante at media personnel sa lalawigan ng Albay. Dito ibinahagi sa kanila ang ilang mahalagang water safety tips. Kasama rin sa mga tinalakay na topics ang rescue equipment familiarization, knot-tying techniques, water entries at exits, swimming skills for rescuers, rescue at survival techniques. Across the community naman ang awareness ng patungkol sa water search and rescue sapagkat ito ay isang uri ng preparasyon. Sabi nga natin ay survival techniques at kaalaman tuwing may sakuna, lalo na itong mga flash floods, yung mga urban floods, yung mga baha-baha, no? Para sa gayon ay huwag tayong mapabilang sa tinatawag na casualty. More so na maging parte tayo ng tinatawag na rescue groups. Layunin ng naturang aktibidad na magbigay ng kaalaman sa mga kalahok na maibabahagi rin ng mga lumahok sa kani-kanilang lugar. Kung gusto nila, in the future, makita nila yung talagang kahalagaan nito, natuto naman talaga mahalaga, alam sa region natin, ay sila man ay mag-initiative sa kanilang hanay na ikaskay dito sa mga kasamahan nila. Maging sa sinasabi natin na awareness or doon sa tinatawag natin na force multiplier na rescuer. Siniguro ng PCG Bicol na nakatutok sila sa pagpapahusay sa kakayahan at pagpapalawak ng kaalaman ng mga Bicolano sa pagresponde sa mga emerhensya para sa mas ligtas na komunidad. Samantala, ito ang kauna-unahang WASAR Executive Crash Course na isinagawa ng PCG Bicol. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. 1, 2, 3. Binigyang pagkilala ng PNP Bicol ang kabayanihan ng isa sa kanilang mga tauhan matapos na pangunahan ito ang pag-apula ng sunog na naganap kamakailan sa Daraga, Albay. Kilalanin natin siya sa report ni May Encinares. Kinilala ng Police Regional Training Center o PRTC Bicol ang kabayanihan ng kanilang estudyante sa Public Safety Senior Leadership Course o PSSLC
ng batch pinagpala na si Police Senior Master Sergeant Crisanto Masagka ng Regional Learning and Doctrine and Development Division ng PNP Bicol matapos na manguna sa pag-apula ng sunog sa isang poste ng kuryente sa labas ng isang bahay sa kanilang barangay sa Tagas, Daraga, Albay noong Nobyembre 22. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Ryan Lianaresas, ang ipinakitang kabayanihan ni Masagka ay patunay na naisa sa buhay ng kanilang mga mag-aaral ang mga itinuturo nila sa paghubog ng isang mahusay at maaasahang mga alagad ng batas. Mahalaga rin aniya ang pagkilalang ito para maging inspirasyon sa iba pang men in uniform. Unang-una, napakaganda ng ginawa ng isang estudyante natin na PSSLC dahil nakakataba ng puso yun, dahil magre-reflect yun sa Regional Training Center as mentor na nakatulong sa kapwa, kahit naka-on pass yung ating estudyante, nakatulong sa nangangailangan ng tulong. Ma-encourage ito sa ating mga kapulisan na naging example itong isang pulis natin na undergoing SLC. Sabi nga, itong SLC nito more on leadership training at least nakapag-contribute sa ating community. Kwento ni Masagka, on pass siya noong araw na iyon at naglalakad sa labas ng kanilang bahay nang may humingi sa kanya ng tulong na maapula ang sunog sa naturang kable ng kuryente, kung saan hindi naman daw siya nag-atubili at agad na pinangunahan ng pag-aksyon. Naka-weekend research extended activity kami or on pass. Naglalakad ako para bumili ng merienda. May lumapit sa akin na mama na ano daw, may nasusunog. Tapos tinignan ko yung sunog, kung anong klaseng sunog. Tapos nang nakita kong electrical wires ang nasusunog, sabi ko, huwag ninyong galawin para hindi kayo pahamak. Tapos sabi ko, ang dapat dyan, fire extinguisher. Naghanap ako ng fire extinguisher sa mga kapitbahay. Wala daw na available. Tapos tinakbo ko yung na may nakapagsabi sa akin na sa barangay hall daw ng Tagas, meron daw na available na fire extinguisher. Kaya nagpunta ako ng barangay hall para maapula agad yung sunog. Tinakbo ko kahit medyo malayo. Tapos pagbalik ko, in-spray ko na yung fire extinguisher para agad maapula yung sunog. Malaki aniya ang naging tulong ng RTC Bicol na naghubog sa kanya bilang isang pulis. Malaking karangalan na mabigyan ng isang parangal ng institusyon na humubog sa akin na bilang maging isang mabuting pulis mula nung public safety basic recruit course ako hanggang ngayon na nandito ako ngayon bilang isang estudyante na public safety senior leadership course. Itong accomplishment nito, ito yung mga resulta ng mga natutunan ko dito sa Regional Training Center 5. Iyon ang naipakita ko sa taong bayan at naramdaman nila kung gaano kaseryoso ang Police Regional Office 5 dyan sa temang serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. Hangad naman ng RTC Bicol na naway magsilbing halimbawa si Masagka sa iba pang pulis na patuloy na isinasabuhay ang kanilang motto na to serve and protect. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. 23 days na lamang po, Pasko na. Ako po si Jen Nunez. Salamat!